welcome back to my channel. And for today's video, we will be doing a mukbang. So, dahil it's already magte-10 p.m. na, and nag-crave kami, and sakto naman na meron kaming spicy noodles sa Korean spicy noodles sa ref. So, naisipan namin na i-mukbang na to. And, yan. So, ang kakainin namin ay meron kaming yung black na noodles. Oo. Meron kaming carbonara, and then meron kaming cheese flavor. So, dahil bida-bida kami, mag-chopstick kami kahit di kayo marunong. Trying hard. Oo. And meron din kaming gatas dito para if ever na, alam mo na, sobrang maanghangan. And, yan, kakain lang kami. So, yeah. Let's get started. Bigyan mo na, para yung start mo, kakain na lang. Okay na, ayan na. Start ko na yan. Okay. Hindi ko na tayo. Hindi ko alam mag-chopstick. So, una namin itatry dito muna para paanghang ng paanghang. So, ito cheese, carbonara, and yung pinakamanghang. Ito yung black. So, try muna namin yung mag-chopstick. Sige. I-push mo yan. Ayaw magdikit ng chopstick. May tinidor kasi. Hindi ka magalaw. Naano na ako sa amoy niya ang anghang. So, try na. Try lang ba? Akala ko parang minum sa akin. Hindi ako makakain. Iyak ako. Kaya kasi may gusto nito. Oh, wow. So, yung milk namin, nilagyan na namin ng yelo. Sobrang anghang. Tapos, ang gusto niya pa, magcha-challenge kami na uubusin namin. Cheese na talaga to? Seryoso ba? Ayaw ko na mag-chopstick. Nabura yung lip tint ko. Pero masarap. Tinidor na lang ako. Naghirap kumain. Sobrang anghang. In fairness, kaya naman yung ako. Ang ending ako papaubusin niya niyan. Ito palang cheese pa lang to. Nasa cheese pa lang kami. Tissue. Patay tayo dyan. Hindi ka pa nangangalahati. Gatas ko. Ayan na lang. Tutuloy ko pa ba ito? Tolerable naman eh. Pero, tignan nyo guys, nagpapawis na ako. Parang Kain. Isingin mo sa mga pangulus niya. Naglalaway ako. Anghang. Parang wala lang sa'yo. Hindi ko siya garong ako. So, it means siya uubos nito. Baka diretso kung ano mamaya. So, yan. Try natin tong carbonara. Sabay niya pala hindi maanghang eh, no? Inuna yung maanghang.
maanghang. Ito yung hindi maanghang. Mas masarap to. Gusto ko yung meron siyang mga mga herbs na nakalagay. Pakiready yung ano ko ha, ice cream ko pagtapos dito. Anghang. After mo kainin, saka andun yung anghang. Oo nga. Meron siyang nasa dulo yung anghang. Ito ba naisip ko? Siya kasi ang kulit ng kulit sa akin. Sabi ko, hindi ko kaya yung ganito ka-anghang. Pero siya yung makulit. Kaya ang ending, umorder ako sa Shopee nito. By the way, if gusto nyo rin to, ililink ko sa description. Ilalagay ko sa description box yung link ng pinagbilang ko na Shopee. Kain lang, walang iyakan. Kasi, by the way, naghanap pala ako ng pinakamurang mabibilhan ng Korean noodles sa Shopee. And I believe nabili ko lang to for 54 to 56 pesos kasi the rest is the rest is 65 ay 60 oo 65 to 75. 70 80 pesos. And ito yung pinaka mura. Tapos sobrang ganda ng packaging niya pa, and sobrang bilis din ng shipping nila. And sobrang approachable din yung seller, in fairness. Kasi nagsisend siya ng picture bago mag-ship ng product kung complete ba. Kaya pa-check niya. Kinaan yung gel. Gatas pa. Andito pa lang kami sa mga easy. Easy Wala. pa yan ah. Wala pa dito sa Nauna nga yung ano yung Oh, maanghang. syempre. Ano to eh? Ang tawag dito. Ito yung pinaka-hard eh. Kumbaga, ito yung ko sa puste ilong ko. Nag-aapo yung muso. Kaya pa? So, Hindi ayan. naman siya sobrang anghang. Nakaka- Yung muso lang. Muso talaga. Naiwan sa muso yung sauce. Andun yung anghang. Wala sa dila. Hindi labi. Nuso talaga. Eh di huwag natin idikit sa labi para Kasi maano rin sa dila eh. So, kung hindi. Siya kasi sobrang hilig niya sa maanghang. Though ako Dito. naman, mahilig naman ako sa maanghang, pero hindi ganitong super duper anghang. Kasi minsan yung food, kapag medyo walang anghang, parang walang walang ka-excite kainin. Parang ganon. Walang thrill. thrill. Medyo May bumubulong sa gilid eh. Sumali ka na kaya? Parang may katulong kami dito. Ayaw niya rin magdusa. Pero masarap siya. Masarap kaya. Hindi nga lang, may aftertaste siya ng anghang. Kasi dulo yung Okay. anghang niya. May lang sa carbonara pero hindi sa ganito. Alam ko lang ba't di mo na Hindi ko lang bet. Kasi yung basil. Basil yan, I think. Basic. Yung mga herbs, ayaw niya, hindi niya bet. Gusto lang. Ba't pala umaga namin yung ato para may mabibigyan kami.
Walang iyakan. Pangalawang set na namin ng ano to. Tata. Ba't di ganong malamig? Kasi kinain mo Hindi yun. ko na kaya. May last pa. Isang hibla lang titikman ko dito. Oh, First time kong tinry yan, isang hibla pa lang, hindi ko na pineri. ba't pinabili mo pa sa akin? Siyempre, Nakainis damay-damay to. to. Damay-damay lang. Kulit siya ng kulit sa akin nung bumili nito. Tapos, ito pala, hindi niya rin naman pala kayang kainin. Di ba lang hindi ko kayang kainin? Hinanapan ko pa ng pula. Bida-bida, gusto niya pa. Umorder daw ako ng pula. Eh, di ba yun yung 2 times? Ito pa nga, wala pang times 2. Carbonara and cheese pa yan. Sobrang anghang na. So, ang ending, tinikman lang namin siya. Yeah, labas mo na yung ice cream. Ang ginawa mong challenge to, ubos yan. Yes. Challenge? Gusto niya kasi, kinukulit niya ako. Gusto Siyempre daw, may praise dapat, no? i-challenge Hindi pwede daw challenge. namin. Challenge Walang na lang daw prize. kami. Lagyan mo- Sure ka? O sige, mag-challenge tayo. Wala na, ayoko na. James. Ang mananalo. Hindi ko gusto lasa eh. Ang mananalo. Sa kanya tong pinaka-spicy. So, tikman lang na. Ayoko lang tikman ko. Tatakot ako. Oh. Partida. Isang hibla pa lang to. Challenge. Dito ka ba kumuha kanina, iya? Ng sandok challenge. Dali. Ayoko. Tatakot ako. Ganyan lang isang sandok. Sige nga, ikaw nga. Kaya Dalawa ko kayo. te. Kanina ka lang gawa ko eh. Ikaw, Dalawa kayo. mo. Paunahan, dali. Akin na lang yung ice cream ko. Parang diretso. Dali pa ako naman kayo. Isang ganyan lang. May bumubulong. So, pasensya na ako. Medyo maingay kasi umuulan kasi ngayon. Sabay ka. Sige, singgot. Sige. Kanina hindi ako sinisipon at dahil anghang na ako yan. Sobrang sipon-sipon na. Dali mo. Ba't ba binabantayan mo Hindi yung na ako kaya ko talaga eh. Kainin mo yung Bida-bida sa'yo. eh. Wala akong joke. Kumuha ka. Nakatikman ko na kasi to, kaya alam ko na yung gano'n siya kaangga. Ayoko. Sabi ko ba? Sabi ni Iya, siya daw magsasandok sa akin. Siya na Ayaw yung mo naman magsusubok. magsandok eh. Ah, Hindi ko lang kaya Isa lang. isuko. Isa lang. Kunti lang. Sige, ikaw nga. Ikaw, kumuha Maduga nga ka ako eh. Kakain ako, tapos di kakakain. Bumigay na ako. Wala, hinuli ko yan. Ayan. Makakain ko pa sana. Hindi namin kaya talagang kainin. Lalo na ako. Naiyak na ako. Akala ko mukbang lang ko. Iyakan pala ko. Meron kami ice cream. Sobrang sarap ng ice cream niya. Suko siya. Hindi na lang hindi challenge. Kung challenge yan eh, tapos may prize, ano. Wala nang anghang-anghang. Ang ending, lagot kami kay mama. Ubusin mo yan. Buti na lang kamang mura to. Kasi kung binili ko ng medyo pricey to, sobrang manghihinayang talaga ako. So, dito lang po nagtatapos yung mukbang namin na tumikim lang kami. Tikim-tikim lang. Tikim Ay, lang siyempre kasi- kasi minukbang. Hindi namin kayang kainin. So, yun. Thank you guys for watching. Bye!